Dinadamo ko bawat gabi, wala mang nakikita. Gusto tanggalin sa dilim, hindi na nakikinig, hindi na makakagising, basta hindi na nakilang. That song has some corruption. That song is about El Muerto. The song is an opium song. This song's sung by April Boys. This song's not all about calm mind, di ba? Ang aking pag-ibig, kaya ako di mo pinapansin. Ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin at aking susundin, upang ang gusto mo'y magdating. Ako'y di mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip ko ang dami. Sa tuwing nakikita ka, ako'y nagkakapa. Baka merong iba dyan sa puso mo, kaya baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Ikaw ang sambahin, ngayon ako'y di mo pinapansin. Ano ang aking susundin? Ang isip ko ng dami. Sa tuwing nakikita ka, ako'y nanggagamba. Baka merong iba dyan sa puso mo, kaya ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? That's one way guys, if you ever requested a song, or if you have those jump here with me, so pwede kayo kumakanto din. Let's see if you can sing your requested or favorite song.
sa puso mo. Kaya ako baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? That's what we get out of the song, and that's what the song by David was. Ikaw lang judge. Ikaw lang judge. Wala pa. Surprise. Tapos na ko na eh. Si Sir Mikey, tani na ako mag-judge. Kaya alin siya sa Kasi, Sir Mikey. Yung sa Laois pa. Kaya alin siya sa Fifth Up Battle. din ano siya sa mo? Wala ko kabado ko mag-host. This next song is your Wala first siya. song. Ano nakamutanan? Si Winnie. So this song is requested by Sir Jamie. Talang alam mo ng keyboard ko siya. Hindi ko kailangan ko lang isang disc. This song is one that I won't propose with. Si? Si Winnie. Si? The song is titled Wala. Ikaw yan nag-drive. Service. Kanya-kanya kami tara na. So kung makalis mo sa song this, Ano ko po? Tuto ko na ako. Isa pa sa namin. Brother, vibes here at Palm Beach. Picture Our closing side as we also hear sa music for this happy. Ano mo karon Ano mo? Ano secret mo na? Na-focus ako, hindi ko pag-ana. Sinabi mo para di na masaktan ka pa sa'yo. Sana sinabi mo mahayaan naman kita at tumalis. Sana sinabi mo para di na masaktan ka pa sa'yo. Sana sinabi mo mahayaan naman kita tumalis. Binibilang ang habang wala ka na. Tawag ka sakaling hihingon ka ba? Di na ba mababalik ang mga sandali? Mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti. Pag nag-iba, meron mo bang iba? Sana sinabi mo para di ang masumay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hayaan naman at sumayan ko. Sana sinabi mo para di ang masamay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hayaan naman na. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo'y aking iibang. Hindi ba sinabi mo gusto tayong dalawa'y sasayang mabait? Hindi ba sinabi ko
Gagawin kong lahat upang tayo balik sa huli. Biglang nalaman ko ang hinihintay ka lang bumalik. Bumalik. Sana sinabi mo, di ko maisip ang nagawa kong mali. Sana sinabi mo, para di nang umibig ang puso ko muli. Sana sinabi mo, para di nang masampay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kita. Sana sinabi mo. That's what's that song is. Somebody who goes to John and song. This next song is kasi this song is isang biography kasi entitled Nandito Ako. Mayroon ako nais lang maaari bang alam mo ba matagal na kitang iniibig, matagal akong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya ako'y di mo pinapansin, ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo.
may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. As long as the song is way off the personality, nandito ako. This next song is a song about Cindy Sanchez. The song's not until I found you. Georgia, I'll be on to know I want you in my arms and let me hold you. Never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found love. I said I would never fall unless it's see a falling deep. Those arms will let it down, just putting down, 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 oh, I found you. Georgia, for me, yes, over. Once again you found a job. Never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found love. I said I would never fall unless Sino it's pa yung see a ma'am? falling deep. Wala na lang. Sige, ma'am. Mark. Just putting down, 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 oh, I found you. Herminado. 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 More. Pag. Well, ngayon na lang. Ngayon na start. Unless it's see a falling deep, those roads that I took this morning I found her, oh, I found you.
still my plan. Emerald and mountain, trust towards the sky. Ever feel it time. Tell me we belong together. Choose it up. We the trappings of love. I'll be captivated. Hang from yours, still to down. Body, hang from your body. Then I'll be the crying shoulder. I'll be a suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest little girl I and the old scenery as a way mapping. On myself down by living through my love is alive that I'm wanting. Tell me we belong together. Choose it up, the trappings of love. I'll be captivated. I'll hang from your lips instead of the gowns. Body hang from above. I'll be your crying shoulder. I'll be the suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest better your life. That's no way. This will be the last song for us. I'm here to all you guys. Thank you so much for listening. So, maraming good luck sa inyong mga participants for the 20th birthday month for this afternoon. So, give your best shot, guys. I am a composer and composer runs for the birthday as well. That's once again, this song will be my last song. Thank you so much again. Anong halaga? Dave Diba? Galvan. And now jump out, put on from my way back from the day. Karoon pa sa siguro pa kayo. Anong halaga? Don't think. Don't little things that you Don't think. Ako lang na oh. say. Sino yung rap? Okay na na. Cut. Your crying shoulder, I'll be a suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest better girl I greatest better girl I So that song is song about I'll be the one who last song for this afternoon. And guys, thank you so much.
China ka? Yes na yes! Maayong hapon sa inyong atanan to all the participants this afternoon, to all the customers ng Kama Cafe. Maayong hapon sa inyong atanan. Salamat din sa pagkagunugiri sa Kama Cafe. This afternoon is very special kay mag-celebrate kami sa second run of Kumpas. It's a spoken word competition, no? Kagsubong, we have 5 participants. Sa atong tira ng mga live viewers on YouTube and Facebook, maayong hapon sa inyong tanan. This is our second run. 2 years ago, we started here, a community of poets, of artists, of songwriters. Parehos ang aton nga unang get na nag-indog diri sa stage, Sir Dave Galvan. Palakpakan naman dyan para kay Sir Dave. Yes, an Ilonggo artist, a composer. So follow him on Facebook. Dave Galvan ang nangalan, or yes, Dave Galvan, and watch out for his original composition. Lain gid no, kung kita mismo nga mga hello, ay abi ko napatsan ko akong self. Ayun, naintindihan ko kita nga mga Ilonggoy, mga writers, composers, poets, tapos kita mismo ang nag-perform sa aton ka mga masterpieces. Kapinta kong ina-record naton, kag ina-release not only for the Ilonggos to hear it, but also those sa other provinces, nationwide, and of course, worldwide. We all know, may ito mga veteran artists na nakaabot international stage. So, subong, hindi ko na pagpadugayon. Let us all begin our program this afternoon. Kompleto ng atong mga judges, kompleto naman ng atong mga participants. So, this event will be divided into 3 parts. First part will be our Hiligaynoy competition, wherein our participants nagsulat sila sa ilang hipupulpot. Aragoy! Sa ilang ang kasadyahan. Wow! Tapos syempre may iba nang siguro basi. Nagsulat about sa akig. Aragoy na ginaya, no? Amo na ang ilang ang ipaabot karon sa aton. So ang aton nga theme for our first round is inaabot. Yes, for our second round, syempre, hindi lang yan nga Hiligaynon, no? Ang aton language as an Ilonggo. Sa Gadman kita mag-Tagalog. So for our second round, yes, sa aton nga second round, merong mga bagay na kailangan natin timtimin para sa ating mga sarili. Hindi pwedeng lahat ibigay mo. No, hindi lahat kailangan natin ipakita. Kaya sa ating pangalawang, diba? Nawala ako kasi pinatago niya ang kailangan mong sabihin sa inyong lahat. That's the second part. The second theme is pinatago. And definitely, our third part, as an Ilonggos, proud na proud na nila yung second language na nila English, ang napalag. Ang galing talaga mag-English ng mga Ilonggos. So, for our third session, our artists, our poets will be giving all their hearts for our final round with the theme, syempre, nasa pinta tayo. Dahil nasa pinakataas. No? So, aton na programa. So, that means they will be giving all our viewers their masterpiece on the theme, Pinnacle. Pinnacle. Ano ayhan ang pinnacle sa ilang nga mga kabuig-subong? Sa estado sa ilang nga tagipusoon or estado sa ilang nga pamilya? So hindi ko na pagpadugayon pa. Once again, isang palakpakan naman dyan! Ayun! This program, this competition won't be possible without the help of our sponsors,
Isang bagsak naman dyan for Spike's Tattoo Studio. Yes, we have AAA Sports Center, Safe Food Hub, Pico Point, Iloilo. Of course, our venue for this afternoon, Thomas Seaside Cafe Bistro. Yes, Pete's Grill, New Horizons Concept Unlimited, Mantech Net Cafe, and of course, Deca Wakeboard Park. Magdamo gid nga salamat sa aton nga mga sponsors and ari na excited na gid ako ay pakilala sa inyo ang aton judges for this afternoon to occupy our first chair in the panel of judges. Yes, panel of judges. She is a language instructor at Fast Aviation Academy Incorporated. Let us all welcome Ma'am Edsel Salarda. For our second judge, she is an AD English graduate at West Visayas State University and the principal of, dali lang yun, nabigyan ng ako na, sorry for that, principal of Sacred Heart Iloilo, none other than Ma'am Mary Dueñas. Ngayong hapon, ma'am, salamat din. Grabe, may bitbit si ma'am nga iced coffee with latte. Yes, ayun, only here at Thomas Seaside Cafe Bistro sa Villa, Punta Villa. Diri sa tuo ko ang bye-bye sa Iloilo sa Villa. Kanami dito may second floor na sila subong. Amo gani level up ang Kama Cafe. Therefore, I believe level up man ang aton mga participants this afternoon. So, tawagon ko na. Sir Charles, tawagon ko na. First contestant ka? Yes na yes! Meron kita go signal. So, for this afternoon, let us all welcome our first contestant, Mr. Von Joven Española. Look, mic check. Game! Wala, anong yaki naman. So, kailangan ko, kada isa sa atin may mga ina-expect na mag-abot sa aton. Pero wala nag-abot because of the garbage system in the Philippines. So, the title of my poem this afternoon is Ipinaabot na wala ka nag-abot. Sa kada pagtapos ng termino sa ako'y mga leader, sila ginakulbaan. Ay ang kulukuan na ila ginahalungan, basi agahawon sa iban, rason na sila magagawa sa ilalungga. Magahampang sa kalsada, magahatag promesa na ginahandong, pero puro lang drama ang ilang mga drama. Ibuyan sa tinagaang katawan, matamis na hilo, nagahatag ilusyon, pero ang dulot masakit nga silo. Ang promesa daw kandila, nagasigas ng pangikirito. Pero mapalong man lang, kagangaso magabilin sa kasakit nga dalong. Pila na kabeses na sila, may limpaabot, pero wala nang abot. Limpaligya ang pagsalig, limpailo ang handog sa kwarta nga lapot. Kung hindi ka kilala, hindi ka makita, hindi ka mapatian. Ang serbesyo nga ginahatag, para lang sa ginakilala ka ginakaptan, padayon, nagalubog ang pungsod, hindi kamod sa ulan. Kundi sa basura maging pilin, nagahatag, harang sa tanan, nagapanos ang handog, nagahampak ang baha, ipabayan ang katauhan, samtang sila nagakalipay sa lamesa. Samtang kabataan, naga-eskwela, mapapilang ang dala. Ang mga mubra nagapangabudlay, kagkulang ang sweldo, at hindi angay balos sa ilang kakapoy. Butog nagabayo, kagalayo nagasigas ang puso, sila nagakaos ang sobra-sobra, alin sa kaldero, mismo ang nag-iang. Ipaabot nato ng justisya. Ipaabot nato ng bago madalanon, pero kada eleksyon, ginhatag lang ang kasamok na dalo, ginsaad ang langit,
pero gidulong ka sa impyerno. Gipamati sa pulong, sa paglaom, pero gidala sa Kalbaryo. Hasta saan ko ka mahulat sa promesa nga wala nagabot. Hasta saan ko ka magpati sa pulong nga hindi matuod, wala nagatupad. Hasta sa himuon altar ng kalsada sa mga politiko mahari. Nagatimuha lang. Hindi serbisyo, kundi kaugalingon niya ng kalipay. Abay, kasi isang adlaw, kita mismo ang mag-abot. Dala ang tingog, dala ang kapuso, kaya hindi lang pulo alapot. Pagbago nga matuod. Hindi ka dila nga mapalong, kundi kalayo na mabiling. Pusog. Gani mga abyan, buksan nato ng aton mga mata. Hindi ka magpaintong sa ila politika magpura-pura. Halungan nato ng masulod ng henerasyon. Kaya ang boss ng vlog nila, akong pakaamayoron at sa masunod ng eleksyon. Dapat nakuha na nato ng aton leksyon. Ang tanan nga hindi epektibo, hindi na pag-ibalik sa presto. Kita na ang mga desisyon. Kita na ang mga desisyon. Grabe ang hugot sang aton first contestant. Lantawon ta kung mapolitik ka man ang sunod nga masterpiece ang aton next contestant. Let us all welcome Mr. Mark Lowen Magno. Samtang naga-prepare pa si Mark. Our criteria of judging, we have 30% clarity and originality, 20% lyricism and wordplay, 30% delivery, 10% adherence to the topic, and 10% audience impact, with a total of 100%. And I guess Mark is now ready. Sa madulong, malinong nangagabihon. Ako, nagapungko, nagaisahanon, nagapaminsar nga may pamangkot sa aton kaugalingon. Kaya pinaabot ko pa. Ang aton kabuhi, puno sang pagtilaw. Hindi sa tanan nga adlaw, kita makakadlaw. Kisa may kalipay, kisa may kasakit. Hindi tanang tao is, kisa may lakot nga pahit. Ang aton kabuhi, aton lamang hinulam. Wala kita siki na matarong, wala siki na alam, na maabot ang tsimpo, na bawion, na wala sing pagkandaw. Dapat kita mangin preparado sa kung anuman ang matabo sa palaabuton ng tsimpo. Kitanan nga butang, hindi natin mapaktan. May ara tion nga aton pinalangga, gulpi lang magtaliwan. Isa sa akong mga sala, tungod sa nabatsyagan ng kahuya, wala ko na napabadsyan kag na ipakita ang akong gugma o kung pagpalangga. Ako, may dako mapaghinulsol. Sa akong kaugalingon yara ang pagbasol. Lugitang pa ako sa realidad. Sitwasyon nga hindi ko na mabaliskad kay wala na. Tapos na ang nangligan. Masakit ang natabo. Gusto na pakatani ipakigbatong apang wala akong kasarang nagudrahon ang nagpugas sa aton. Ako, nagapangayok pasensya kay ulihin na. Wala ko na natagaan importansya imong mga sakripisyo. Pero ina, hindi ko gitalipatan hasta sa mo. Nga pinaabot ko pa sa tsimpo nga wala ka na. Ang akon tsansang ikaw maimo kag maistorya. To ang isang galong nga ginpalit sa hangin. Sa imong pagbaya, yari ako nabilin. Ang imong presensya, mabutsagan ko na lang sa hangin nga nagatapya. Lo, pasensya gid. Ulihin ang akong pagulikit. Ang aton nga dalan nga makita ay tama nakakitid. Ang sakit, hindi na madula, bisa na mo pa ang ipahid. Wala ko manahambal ang tanan, hindi ka gid namon malipatan. Isa ka sa mapakon nga halik, isang balay,
Ikaw ang naghatag kusog kag kalipay. Bisan wala ka na dirilaw, palangga ka sa imo ako. Ang pagkadula sa aton pinalangga, isa sa masakit kag mabugat ka hagla. Sitwasyon nga budlay patunon, pilas nga budlay ulon. Mga hindi na mabalik ka tinion. Mga pabilin ka dambos ang kahapon, apang kinahanglan patunon, kinahanglan magpadayon. Sa liwat, hindi na natin pagpaabuton. Oras nga marahalon siko nga hindi kaya katon. So pangyari pa sila sa aton luyo. Ang nabatsyag, hindi na pagipalagyo. Hindi na magkahuya. Samtang wala pa sila nadula. Ay sila, mag-aangay na lang sa bituon kung pwede pa natin tulukon. Apang, hindi na natin mahapos. Bisan ang paghuya, hindi mahapos. Sa sobrang kasakit, kita daw ginagapos. Pero maabot din ang tiyempo na kita makapadlos sa kung anuman nga sakit ang sa aton nagapupos. Kinahanglan batunon, kinahanglan magpadayon. Aragoy. Isa gina sa mga masakit nga gakatabo sa aton kabuhi ang madulaan sa aton nga pinalangga. Amo gani nalipay ako nga subong isa naton ka pinalangga, nakita na naman naton liwat. Let us all welcome our third participant, Mr. Jaymar Basco. Grabe, kung di ka namin sa ilang report. Tapos, pinapilin ko diyang inangkatali nilang na ginapangabal. So, kung isinan ko lang ako nyo sa kaman, at once again, for our criteria of judging, we have clarity and originality, 30%, lyricism and wordplay, 20%, delivery, 30%, adherence to the topic, 10%, and audience impact, that's 10%, with a total of 100%. Nakita ko nga nagsulod ang aton nga winner, ang aton champion, sang Kumpas 1.0. Pwede kita dikahay sa aton nga online viewers. Ang taga-prepare pa, si Jaymar. Ayun! Dali lang, lisuon ko ang lisuon kong camera. Hi, liwat, hi, liwat. Ayun! Maayong hapon sa aton nga pinalangga nga champion. Aray ko. Ayun, basig karon may ara ka nga mai-deliver surprise performance. Waay, ari, I think ready na ang atong third contestant. just pagpapawalan. Sarap ko din. Dapat po kami sa ang mga tikahang himu-himuon kaya ang pag-isagon importante sa akin. Pareho sa akin. Piling kusikan ng tsansa kon nga hasta subong ginahinulsulan ng salak na desisyon. Natahamok sa tsansa ginhatag sa akin. Para kung tani ko brahon na gustuhin doon. Para magpagdapon. At daw katanan kung hihina para mag-uon. Isa ka desisyon. Nagpabago sa dalagan sa kabuhin subong. Tulog sa pagtunod sa mga akot pagkikusuon. Wala ko ng tani ng balang kamaturan. Pag wala ang naging tago, pinabot sa punto mabalaan, hina ang tanan. Kung may isip lang ako, nakaiwambal sa ida ang kamaturan, wala na guba. Tuloyan nga dapat akong pinaprotektahan. Subong, pinatuto ako ang sita
sa akon kakaglok kagaulangan sa kusog. Ang mga kamaturan nga wala mahambal. Ang mga plano nga wala naghimo. Ano ang maluba? Kondisyon ni abot ng buhay. Ano ko ang kasakit? Tago ang kamaturan kaya ako nagpati nga ang tanan kaya ko kayuhon kaagis sa kalinungan. Para ako pinagpinabot. Ang adlaw nga ang tanang. Ang bigat nga nasindihan. Isang tangi na mulat ko. Sakto nga kahigayon ang namuman ng pagkalusaw sa akin sa tanan. Isang salakan siya. Ang tanan na dula sa akon. Pinaabot ang abi ko gusto nga tiyon pero ang mga ang maguba. Sa akon ang pakayuhon. Pinabakso ko nga ako ng kaugalingon kung magsasala ka desisyon ng pangalimutin para mag-uwan. Wala ako ng daming kinaabot ang mga masarto nga tiyon. Wala sa amin naguba ang pagbigas mo. Kung hindi ko lang taabot ang mutungation wala sang pamilya na naguba subong. Grabe, do ara ako subong sa babaw sang kalangitan nga nagapanumdum ako kung dingin ako banda nga lugar sang Iloilo madagdag sa city para lantawon ang future na ako. Kung mapuli ako sa uma kag magpatawhay anay sa akon nga utok nga nagagamo. Inilang taon ta kung ang sunod nato nga participant kung ano ang estado sa iya tagipusoon kag sang utok subong, no? Ano ang hugot nga ihatag niya ilan? Let's all welcome Miss Angelica Herminado. Tani-danay mga abiyang, pamati ikaw danay. Ako magasaysay, hindi hon sa binalaypan. Sa akong mga kamot, may istorya ako, parigis sa paglaot. Sa tunga si kadulong, nagapurok ang akong dughan, pero wala ako nagaungkat. May kalayo sa sulod ko, napadayo nagadabdab. Sa kada pagkahulog, may pagsaka, may mga luha, pero may human sa akong mga pulong. Mga lisos ang paglaong, nagitanong sa akong nagigpusoon, kagpadayon nga nagatubo. Sa kada ginhawa ko, may kabuhi, nagahatag ina sa akong singkusog kag paglaong. Mula ako nag-isahalon, may mga tao sa likod ko, kapadayon nga nagasuporta sa akon. May mga tion, nadagulang kakabulaan ako, singkusog kag paglaong. Abang may tingog nga nagabalik ina sa akon kag inasilik, padayon nga may kapawa sa katapusan sa madulong nga kagabihon. Gani, sa akon mga kabot, may paglaom, may palaabutot, nga padayon nga mag-aabot. Kag sa tagsa kahigayunan, may bago nga pagsugod. Nagahatag ina sa akon, singkusog nga magpadayon, sa akong pagpanglakaton. May leksyon nga natunan, parte sa gugma, parte sa gugma, kag parte sa paglaom. Kasatag sa kasayo, may pagtuon, nagahatag ina sa akon sing kaalam kag paghangog. Gani, magapadayon ako sa akong pagpanglakaton. May paglaom sa akong taligpusoon, kagapawa sa akong banas. Gani, magapadayon ako. Kasatag sa ko kaginhawa, may bagong nga pagsugod. Nagahatag ina sa akong singkusog nga magpadayon sa akong pagpanglakaton. Gani, tugtog sa katutugtuban, magapadayon ako. Gugma, paglaom, kapawa. Amo gina ang tatlo katinaga nga akon nga nadumduman sa iya nga sulti subong nga hapon. Ari ano ayhan ang ibilin niya sa aton kay siya na ang nabilin nga contestant subong nga hapon. Miss Wilmay Ann Durad Galaura. Ngayong hapon sa tanan. So,
Pali nagkakadto din na wala sa balon ng piyesa. Ang aling di subong, be honest, Tagalog na siya, i-translate ko lang sa Ilonggo. And wala na siya sa mic. Ako ang ara. Madiretso ka. Samtang ang ipo mga Or ito na lang. Nagkaroon na ng parang. ako ang ara. Samtang na naginamong Karoon na lang. Tapos ko lang. pero Binigay mo. sa ara ko sa ibabaw sa kadalagan, Sa ayaw ko nabilin. uniform ng English. Nabilin ako nga May nagapamangkot space ko. ko. Nanging sakto wala Sa ako. condition. Nanging ako. May anak, balasang ako. After some 10, Nanging ako. Gusto ko katali makita pero tawagan na katali. Kaso, ikaw dapat to. Galing nag-abot si ano. hindi lang. Pero pa ako nila para matuta. Biset, patumtuman lang ako kung kinadlan. Gusto ko lang ipanumtum. Hindi ako tindahan. Nagkasarahan o gani ang ATM. Bisan, bukas ini, pasugiton 24/7. Bisan ng 7-Eleven. Kung makita mo sa dalanon, sarado, di ba? So anong pagkasunod sa piyesta mo, panumtuman niya, ara lang ako pero siguro, nakampante ka. Nakampante ka sa ideya nga, nahadlok ako. Sabi mo, wala sa may mabago. Ara ako, tugtog, nagakabuhi ka. Wala ako nagpapanumbat, pero tani, ginisip mo man lang kag tani, nagpaawat ka. Di mo nakuha ang lakas kang imo nga loob. Kag, oh! Yes! Yes na yes. May mga bagay na nag-aabot pag may gusto naman na ipaabot, no? Sa mga kaupod naton na is sulod lang na tapos, ano na, ihantong na na po. Doon hindi ko kabalo kung paano ko kamo sugidan. Hindi ko kabalo kung anong gusto gid na ipagwa sa akong kagipusuon. Hindi ko ma-translate ang udon sa akong opo. Padalong sa akon ng mga bibig kag tila kung paano ko kamo ginapalangga na. Ano? Salamat gid sa aton nga 5 contestants. And now, they are already preparing for the second run. Ang aton nga mga judges, grabe, doon nabudlayan gid. Ma'am, okay pa? Okay pa, kaya na for our second run? Ayun, ready na for our second run. Kasi syempre, duwa pa lang ka-judge ang inyo nga nakilala kanina. Wala na kabalo, may araw pag hindi na maupod nga judge. Pero karoon lang siya makakilala. Ang bot lang gani ko, kaya niya man bala na ipaabot na siya ang chief judge or basi pinatago ni Sir Charlon na siya ang chief judge. Sir Charles, din mo siya rin tago kasi ara to sa banyo, nagpapamati, no? Or ara da sa may cafe, sa may counter, kahira sa Seaside Bistro Cafe. Ayan, palapakan for Kama. Yes, diri lang na sa may Villa Arevalo, malapit sa John B, sa unhan sa breakthrough. Ayun, di ba? Nag-rhyme ina, pero mas namin pag-idya mga rhyme nga halin gid sa aton nga mga poet. So, umpisahan palaliwat for our round 2 with the theme Pinatago. Let's call in Mr. Von. Hello, good afternoon, Diwata. Ako naman naman mag-perform no? So, isulat ko niyang piyesa while kasulat ko sa Pilipino. Kung saan ba ko, if basura ang sistema natin, ano makita natin sa kalyo, sa lansangan. So, the title of this poem, Lihim ng Lansangan. Sa bawat kalsadang nilalakaran, maraming lihim at danas na tinatago sa lansangan. Ang silitang masikip na may tengang pader na kikilig sa bawat lihim.
mga kanto ang nagpipingan ng mga ikinupling damdamin. Ngunit hindi lang basta alaala ang mga alaala. Dahil sa bawat pagbisita ay mananarigo ang marka. Mga lihim na sa gabi sumisigaw. Ngunit sa araw ay nananatinig. Mga kwento ng kaluluwang ibinaon sa imot. At sa lansangan ko, ang buwan at araw ay isa. Parehong saksi sa digmaang walang pahinga. Hindi basta lang susi sa impyerno ko. Kundi diskarte. Sumabay ka sa agos o lalamunin ka ng alon. Walang puwang ng balat sibuyas o tamad. Dito, walang puwang sila. Hindi dahil galit sila sa'yo. Hindi dahil ang buto mo nagtutulak sa kanila kaya hanggang ialay ang katawan. Pagbenta ng aliw, alakip ng laman, halakhak at kwarta, ang gabi sa kanila'y kapirahan dahil sa dilim. Mas maliwanag ang kita. Bilangang kumain nang ang gutom ay hindi dumako. Dilubyong sa araw-araw ay napapanaag. May ayuda ng kapal. Ang kumpanya ay nagsimula. Parang panandali ang Pasko sa bawat lansangan. Na kapag ang kandidato ay naglibot, akala mo pinipit na himala. Dahil darating daw ang bagong simula. Bagong dagok na sa kanila ay lalong maglulubog. At muli na naman silang lalamunin ng dilim. Ito ang kalakaran ng mga aninong ilabong ng sistema. Pagkikibaka para sa barya. Kapalit ay prinsipyong sinungkit ng kahirapan. At ang mundo, tahimik. O baka naman sumisigaw na ang lansangan, pero ang lipunan ay nanatiling bulag sa katotohanan. Sa bangketa, may sapatos na iniwang walang pares. Bakas ng kwentong hindi na nakauwi. Marahil ay biktima ng gutom o ng karasang hindi na isulat. Isa sa libu-libong hakbang na biglang naputol. Nasa halip na umuwi ay inuwi ng ilong. Hindi ito simpleng sapatos. Maaaring ebidensyang hindi nakikita. Nagpapaalala na sa bawat kalye. May istoryeng natabunan ng yapak ng mga hindi nakatingin. Ang lansangan ay hindi lang kalsada. Isa itong libingan na bawat lupa ay hukay ng pag-asa. Ang katahimikan ito ay sigaw ng mga walang himig. Ang bawat poste ng ilaw ay kandilang kikiramay sa mga bangungot na kailanman na hindi na ilawan. At ang lihim ng lansangan ay pilit nilang pinatago tinatabunan sa tinatawag nilang kahirapan. Kahirapan. Isa ka bagay nga naagyan sang tanan kag may iban man nga hindi intani nila gusto maagyan. Ari sa aton pangaduwa nga contestant, mabalaan taman kung ano ay hanang iya ginaagyan man subo. Pero madali nag-agi siya sa table number 2, nagliko sa table number 5, nagsubong nagsaka na sa aton nga stage. Let us all welcome once again, Mark Magno. Halos lahat tayo nakaranas maapi. Kutsain, kawanan ng nakararami. Esyo, mas mahirap pa sa dagat. Bahay na tagpi-tagpi. Bahay na sira-sira. Baon ko noon, asin at kamuting kahoy. Tingin sa akin ng lahat na pakadumi parang palaboy. Lahat ng masasakit na salita, pilit kong kinalimutan, pilit kong binaliwala. Gusto kong mag-aral, gusto kong magtapos. Kahit mga magulang ko'y naghihikaos, alam ko na darating ang panahon na kami din ay makakaraos. Naranasan kong mag-aral, nalaway lamang ang pambura. Naranasan kong magsulat sa scratch ng iba habang hindi na mamalayo na tumutulo na ang luha sa aking mga mata. Mahirap ang buhay ng walang-wala. Hindi pwedeng tumunganga, maghihintay na may babagsak na biyaya. Walang ganon. Kailangan mo talagang magpursigi at bumangon para sa darating na panahon. Kasabay ng iyong paglingon ang tagumpay na pilit mong pinaghihirapan ngayon.
Kahit gaano man kalupit sa akin ng mundo, kahit parang basahan ang tingin ng mga tao, kung tapang kong ilalaban ang pangarap ko, wala mang kasiguraduhan, bagamat ang pag-asa'y akin pang nasisilayan. Natatakpan pa man ito ng ulap sa kalangitan, ngunit sa likod ay may liwanag ang inaasahan na muling masusulyapan. Malayo pang tatahakin, marami pang hirap ang kakaharapin. Ilang ulit man akong aakapak-apakan, ilang ulit man akong ipagtabuyan, dala-dala ko ang sa akin ay tinatago ng mga magulang kong minsan hindi rin sumuko. Ito'y hindi ginto, hindi rin material na kayamanan, bagamat ito'y lakas ng loob, pananampalataya at magandang kaugalian, na sa gitna ng kahirapan, may Panginoon na handa kang gabayan. Ilang ulit man akong tumaob, nang dahil sa lakas ng loob, para akong isang halaman, na kahit ilang ulit saktan pagsikat ng araw kinabukasan, muli rin akong tatayo at lalaban. Ni minsan, hindi ko naisip sumuko. Nang dahil sa mahalagang bagay na ipinatago, nandito ako, patuloy na tumatayo. Dala ang panalangin na pasasaan din. Maaabot ko rin ang aking ngitihin na balang araw ay magtatagumpay, kahit ang lahat ay para ko ng kaaway. Pero ni minsan, hindi ako magsasabi ng masasakit na salita bilang ganti sa kanilang pangungutya. Lagi kong dadalhin ang pinatago't habilin. Mas mabuting mabuhay ng walang kaibigan, isa magbago ka tanggapin ng karamihan at mamuhay ng may galit at kasamaan. Mas mabuting mabuhay na walang galit, no? Lain gidya kung ang guidance ni Lord ara sa aton nga kabuhi, biskan ano nga pasakit, biskan ano nga judgments ang tao, kaya naton lampasan. Salamat gid, Mark. And now our third contestant is on the stage already. Let's all welcome Jamar. Pilipina, walang halaga sa pera. Ito'y isang kayamanan na hindi mo problema kahit ang matao ay imposibleng magawa. Ganito ang kayamanan na nalaman ng mga tao. Ang tunay na diwa ng pagiging Pilipino, ang sipag na gumising at bumangon sa umaga. Habang tinataguyod ang buong pamilya, may tapang na humarap sa bawat namon. Kahit ang mundo'y tila sila ang nilalamon. Dito nakasulat sa mga batas, sapagkat ito'y pagkakaisa na nagbubuklod sa bawat sulok ng Pilipinas. Ito'y pananampalataya para sa mas magandang bukas, kahit na dilim sa kalangitan ay hindi pa kumukupas. Piliting ilawat na daan tungo sa kaliwalas na kinagabasan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ko may tatago. Dahil ito'y likas na kayamanan at natapos sa kaban ng pamalaan. Ito'y nakatago sa kaban ng bawat mamayan. At sa bawat kaban na walang naman, may kayamanan na hindi mo malalawakan pagkat ang yaman ng lahi, hindi mo susukat sa dami na ng sarapi, sa bigat na ng ilak, kundi sa tingkay ng loob at sigaw ng puso. Itong pinatago sa kaban, hindi para ikubli, kundi para ingatan. Ang dangal ng pagkatao, ang dimong bayanihan ng likas na marsakit sa kapwa. Saan man tayo, sulok ng bayan. Marahil napulit man subukin ng kahirapan. Ang nakatagong yaman ay patuloy na ilalaban. Dahil sa puso ng bawat Pilipino, may apoy na hindi na mamatay. Apoy ng pag-asa at paninindigan. Ang apoy ng pagmamahal sa bayan. Ang apoy sa pagmamahal sa bayan. Ang tunay na kayamanan, hindi sa salapi, kundi sa tibay ng loob. Grabe, no? Ang pagpalangga naton sa Pilipinas. Lantawon ta kung diin naman makadong pagpalangga sa ngaton nga fourth contestant. Let us welcome once again, Miss Angelica.
ng sugat. Di na sumabak sa napakatinding laban. Laban na hirap kalimutan dahil sa hamon ng nakaraan. Maaari ko kayang kalimutan? Kung sa likod nito ay isang itim na kakupli na kahit sino ay hindi mawawari. Na ang isang tulad ko ay sa sarili ay may tinatagong walang makakawari. Kaya sa isang sulok ng kwarto na may 4 na kwadrado, doon nakaukit ang tinatago kong mundo na nagsisilbi kong entablado. Doon ako nagkukwento para naman hindi ako mag-question kung sino. Takot akong husgan ang aking pagkatao, ang madilim kong mundo. Takot akong ituro na ako'y nandito, na nabubuhay sa aking anino. Takot akong madiscover na kung sino. Namuhay ako sa takot, kung saan ang kadiliman ay sangkot. Lagi na lang may bumubulong, na parang bang ako'y nilalamon. Mga tinig na hinilig ng hihikayat, na parang bang hindi nawawala sa man ako maparoon. Sinasambit mga kadagang parang nanghihikayat, natapusin ko ng aking paghihirap. Isang tinig ang umaalingaw habang buhay ay sumisigaw. Wakasan mo ang iyong paghihirap dahil sa mundong ito, wala kang kakampi at wala sa iyong pipili. Mahirap mabuhay sa takot kung ang kadiliman ay sangkot. Hindi ko na alam kung paano kalimot. Kailan kaya ako magiging masaya? Kailan kaya naligayahan ay madarama? Sapagkat ako'y sumusukunan sa sitwasyong aking tinatamasa. Napakadilim, subalit ako'y lumalaban pa rin. Gusto ko nang tapusin ang paghihirap na damdamin. Ang hirap lumaban kung sarili mo mismo ay hindi lumalaban. Ang hirap labanan ng depresyon kung hindi mo alam ang solusyon. Ang hirap bumangon kung sarili mo mismo ay umurong. Ang hirap humingi ng tulong kung wala namang gustong tumulong. Maaari pa kitang labanan ng depresyon, pero hindi sa lahat ng pagkakataon dahil hindi lagi paurong ang panahon. Ang hirap labanan kung sarili mo mismo ang kalaban. Grabe. To all people who who are having a hard time with themselves, always remember nga may tawo ginaiya nga makabulig sa inyo, no? Amo na ang namian kung gini sa aton nga community. Tungod kay may ara kita nga palautwasan, may ara kita nga ginatawag naton vent hole. Welcome to Vent Hole Artist Community. And of course, ari na ang aton nga 5th participant who is also one of the OG members of our community, Miss Wilmay Galaura. Magandang hapon po. Ulit. Hindi po ako ng pasensya kanina. Alam ko lahat tayo merong tinatago. Diba? Nagawa niyo yung video. SSS. Pag-ibig. Mahal. Ay, hindi. Mali. Mahal. Napakamahal. Ang kakarampot na itong sa tindahan, anak. Isang pinapot ating pagkakasyahin ng isang buwan. Ganoon magpipit ang karamihan. Lalo na yung mga nasa paanan. Kawawang mamamayan. Mga matipilit na tinatakpan, binubulag ng sagilitan. Habang ang mga nakakataas ay walang alam. Wala ba talaga o baka nagmama ang maangan? Mga isyong ninais na pagtakpan, pinagpatong-patungan upang sa ganon ay makalimutan. Ano? Timot ka na. Timot ka na nga siguro. Nakalimutan niyo na ba kasi ako tandang-tanda ko pa. Confidential na pondo. Isang napakalaking tanong ng karamihan sa inyo. Yun nga lang at humupa din ito ng walang ano-ano biglang sino naman itong si Alice Go? At eksena din ng paglitaw ng pogo, sumabay din ng mga nawawalang sabungero. Ngunit meron akong personal na paborito. 12%. Asan nga ba nagpupuntang buwis ng mga mamamayang Pilipino? Marahil, meron akong sagot sa mga katanungan nyo. Marahil
kanyang pamumuhay ng mga binigyan ng pribilehiyo. Kagamitang ang pinambili ay galing sa kaban ng bayan. Teka lang at parang gusto kong magmura. Putang ina! Santo Sasita, napakagaling kapag nangangkampanya. Bulok na nga ang sistema, basta anong binubulok pa. Umaalingasaw, malansang nakakasuka. Meron bang makakatanggap ng parusa? Meron bang mapaparusahan? Sino bang may pananagutan? Kung ang mga nagsasalita ay tila walang boses na magpapakinggan. PhilHealth, SSS, and Pag-ibig. Tatlo ka institusyon kag hindi na ako magsupon. Ayon, maayong hapon, liwat sa aton nga tanan. Kamusta ang aton judges? Keri pa? Yes na yes. Now we are down to our last session. But before anything else, we would like to thank our sponsors. Of course, Pipes Tattoo Studio, AAA Sports Center, Say Food Hub, Pinnacle Point, Iloilo. Of course, aton subong venue this afternoon, Thomas Seaside Cafe Bistro. We have Pete's Grill, New Horizons, Concept Unlimited, MadTech Net Cafe, and of course, Deca Wakeboard Park. Ayun, kadamo kita subong sa nga sponsors, sa supporters, no? Sa aton nga Kumpas 2.0. Kag syempre, sa aton pira nga mga customers ang Kaba Cafe, okay pa kita da? Yes? Okay pa? Then nag-smile din si ma'am. Ma'am, how are you this afternoon? Kamusta? Hindi ko lang kakadto sa imo, kadali. Okay lang, ma'am, what's your name? Yes, please. Siyempre, kinanglan pa man mag-inhawa sa aton nga mga, mga judges. Ma'am, what's your name? Erica. Ma'am, Erica, nagapamati kita kanina. Anong daw nakakapukaw sa imo? Subong nga hapon. Okay. Nahuya si Ma'am Erica. Mayo lang kay aton nga kamera. Wala nagadalaga, no? Ang nadumduman niya, gaya nga nakapapukaw. Nag-contact din siya kuno sa iya nga computer. Kaya nagdatian niya ang pangalan ni Alice Go. Grabe. Working din man si Ma'am. Obvious video. Kanami din sa Kama Cafe, no? Kaya pwede kita kadalas ang aton nga mga ulobrahon, no? Kung work from home kita, ma'am. Work from home. Okay. Subong lang, nag-work siya, biskan, holiday, biskan weekend, no? Lain nila yung mga ilonggaya, mga kapisan. Tapos na nga doon, nila ng mga customers sa left side of the hall. Okay, man kita da? Mga ma'am, kag mga sir? Okay? Ay, grabe si ma'am. Ma'am, yes, ma'am, ikaw, okay? Hindi ko na ako palapit, mahain ako sa imo, ma'am. Ingin sa punutan ni mamiga-miga, rabi niya, masakit na kabatuuran ang akong subungan na batsyagan na gusto ko i-perform ang ako naging sulat, pero daw ready na guro ang atong duwa ka judges? Ready na for the third round? Ready na sila for the third round. Sir Charles, ready kita for the third round? Yes na, yes. Once again, our criteria of judging. 30% clarity and originality, 20% lyricism and wordplay, 30% delivery, and 10% adherence to the topic, and 10% audience impact. Ang ugay, importante, ganyan nagapalakpak kita sa ating mga contestants, and before ako magpanaog, isugit ko na ang pinatago ni Sir Charles. Kaya na kita sa pinnacle sa ating ng programa. Let us all stand! Ay, grabe ba? Hindi nila. Let us all stand! 1, 2, 3, tindog na kasi! Let us all go. Di ba? Grabe, ganyan kay Ma'am. Una kaya tindog kay Ma'am yan. Let us all stretch our hands! Woo!
Hindi ani pagpanaoga. And let us all clap our hands for our Chief Judge, the bombastic host of Iloilo City. Yours truly, Miss B. Thank you so much. So ready na itong contestants? Kaya ako ready na. Kung magpakilala na ako sa inyo. Thank you so much, mga wangs, no? Ready naman ako for our third round with the team Pinnacle. Let us all welcome our first contestant, Von. Good afternoon once again. So, trigger warning sa mga makabatis ang pyesa ko. So, gusto ko lang makaputos sa mga linguistic or mga multi-language ng hambal. Pero ang inspiration sa pyesa kanini isang mga tao maghahambal na ang language is the basis of wisdom. So, the title of this poem is Menkel is not profound. They said, the pinnacle is found in the tip of the tongue, a summit of syllables, where fluency is mistaken for understanding, and the accent became the currency of intellect. But I've seen wise men who never learned to conjugate be and became. They became mountains, solid and unshaken. Their words may stumble in grammar, but their thoughts quake the earth beneath them. For words are not the measurement of intelligence, nor the palisages of exploits. Understanding is the true prophecy. But in this country, we kneel to borrow languages as if the colonizers' vowels to baptize us into wisdom. We sharpen our tongues to sound foreign, mistaking mimicry for mystery, forgetting the rivers of truth. Flows facing in our own mother voices. We applaud the accent loud, proud, clapping not for meaning but for mimicry. As if broken phonetics were chained to break, as a foreign fluency is the only key. But tell me, what kingdom is built on the rubble of forgotten speech? What crown is wearing when the crown is not your own? I have seen children ashamed to speak the language that gathered them, tongues twisted, cutting roots from the tree of their identity, all for applause that sounds like validation but echoes like slavery. And I wonder when the fluency became a hierarchy, when the accent became altar, when did we learn to worship the echoes of another man's mouth while silencing the thunder of home? They had accent like sword, gaslighting their own minds into believing they are learned, but nothing more than a mirrors in smoke. A theater of borrowed syllables, a masquerade of mimicry, a drowning act in a sea of illusions. And I say, words are not wisdom. Accent is not sensory. For the soul is deeper, older than any grammar, truer than any grammar. The soul speaks in silence, in the marrow of thoughts, in the fire of conviction, in the courage of understood, without needing to perform. Why we are still afloat in the wraps of borrowed waves, afraid to dive in the depths of our own native oceans. Why do we fear to dive of our own history, the soul of our own identity? Perhaps because we were taught generations after generations that wisdom rears the mass of the intelligence as an accent, that our own tongue is nothing but a shadow. But I say, let us unveil, let us unmask. Let us rise our own voices, not polish. That borrowed but raw, native, and tame. For the nation that drowns in illusion will never rise from the water. But the people who breathe in the lands of their own language will always find the shore. Grabe. There's a roller coaster of emotions, language nga gusto gyud magsabog, no? And this afternoon, ari ready na, nagtindog na gyud siya. Let us all welcome our second contestant, Mark. Good afternoon, Mr. Ma'am. Sorry, wala akong introduction ngayon kay medyo tinami ko mag-check. Sorry. Every soul has its own pilgrimage. Some are hard, others a gentle passage. No words can perfectly convey, but I know a golden moment will be found someday.
I remember everything in those days when my spirit was still learning. Harsh words were thrown like paintball darts, but I fought voicelessly with the healing hearts. I know I will come when I fly with freedom full of fun. Opportunities will be plentiful, for a determined soul is never left empty and mournful. Life has a lot of struggles. There's ups and downs like a bouncing ball, but every moment of your life is your success. Every pain you encounter makes you stronger. As long as you are a fighter, whatever obstacle blocks your way, at the end of the day, you are still the winner. Graduated and having a degree is my great revenge for them to see. Even though I fought silently, but I let my success show them I'm so lucky. I thank my pinnacle for how many downfall is standing here in front of all, fighting for my fear and the dream I held so dear. To be a poetry performer and praying that someday to become a licensed civil engineer. From a poet to a licensed civil engineer. Wow. I am working with civil engineers and hopefully few years from now, I will see you around. Mark, now let us all welcome kay Ari excited makuni nga makita gini siya anywhere around Iloilo. But last time, sa piyak pa siya nga isla sang Guimaras. Subong, ari na siya sa isla sang Panay. Let us all welcome Jaymar Basco. Yes. What is your goal? My goal is to survive and to achieve. Desire that I don't know in the past, born in my heart like it was a task. The feeling of having you don't have, slowly turning tables from down to up, achieving goals, surviving each hard time. I haven't achieved much, but I'm proud of what I'm achieving. Slowly, smoothly, in God's way. I have achieved some, but not many. I pursued to achieve everything I wanted. The burning desire of my heart. To see outcome till my hardships are done will be gone. Beautiful and sweet fruit come from hard work. It will slow you down till you spark. But trust and follow God's heart. When the journey feels heavy, remember each step makes you steady. No storms can erase the life within. For every loss, there's strength to win. For every dreams are safe standards. Water with patience, garden to it. One day, they'll rise, shining like the sun. Fruit, conquer battles, forever done. Thank you. Sorry. Hindi ko sanay mag-English. English ako sa pagmamate. Yes naman. Every one of us has their favorite language sang ilang nga tongue. Hindi man English, pero sagad-sagad man magbinalaybay. No? Kag-ari ang isa, ready na. Miss Angelica. At the peak of my existence, I stand tall, where dreams and reality converge. I hear my call, the winds of doubt me home, but I remain unshaken, for in my heart a fire burns, my spirit unspoken. Each step I take, a
story unfolds of love, of lose, of trials, of gold. But with each fall, I rise anew and climb the mountain with spirit renewed. Sabbatical is not just a place, but a state of mind, a space where dreams and hearts entwine. And the heart beats with a different rhyme. I stand at the summit, my word in you, endless possibilities. My future anew, my heart overflows with gratitude and shared with those who supported me. And the dreams that brought me here, sabbatical, is not just a win, but a journey of self-discovery within a love, of growth, of trials of mind, and embracing the unknown with all its light. And as I stand at the Pentacle's peak, I whisper to the wind, I'm still seeking. For every summit and courage, a new horizon beckons, and I know that my greatest time is yet to come. I assume you are still on the way to that pinnacle, but the journey is sweeter, di ba? Kaysa sa dito sa ibabaw. Then we treasure that pinnacle. Ari, lang taon-taon di na siya nga part sa iyang journey, kung paumpisa pa lang o kung ara na sa punta sa ibabaw. Let's all welcome Will May. Hello, everyone. So, I have this cute little font that I made when I was in grade 12. Since I wasn't ready, I'm gonna be delivered today. So, here you go. And wala na siya title. And it goes like, I was told Jeremiah was real. I tried searching, keep on believing. But it seems like everything was just a daydream. I heard the tale of Jacob. He is so mesmerizing. I found myself wishing for someone like him. But then I was wrong. Jacob Bouquet is such a very wrong person. I also dream of having my own Hades. I'll be his prisoner. I'll obey all his orders. But it's not me. I am not his Persephone. Out of searching, I found my Athena. She taught me to be strong. A woman should learn to plot on her own. Thank you. Wow. Wow. Okay, nadula man ang ako nga microphone. Parehos ang pagkadula kagina ni Miss Will May. But you know, if you are really a poet, whatever age ko, age ikaw, no? Kabalo ka na magsulat, kabalo ka kung paano hampangan ang words, no? Once again, our criteria for judging clarity and originality, 30%. Lyricism and wordplay, 20%. Delivery, 30%. Adherence to the topic, 10%. And of course, our audience impact, 10%. Total of 100%. Grabe. Daw napudlayan ang aton nga mga judges. Ako mismo nabudlayan man, hindi ko na maintindihan kung ano gibala ang akon nga batsyagan. Ayun, samtang tabulate kita sa aton nga mga scores, no? Ari na. Siyempre, nag-prepare man ako para sa aton nga mga participants this afternoon. Pero siyempre, pasalamatan tayo natin mga sponsors. We have Five Status Studio, AAA Sports Center, Safe Food Hub, Pickle Point Iloilo, Kama Seaside, Cafe Bistro, Eats Grill, New Horizons Concept Unlimited, Magtech Net Cafe, and Deca Wakeboard Bar. This is our second run sa Kumpas, a spoken word poetry competition. Last time, ang aton nga nagdaog diri, si Miss Yen. Yan? Hindi ka diri ka
ano sa aton tubang anay, mapakilala, mapakita na ng beauty ni Miss Yan. Yan, ayun. Pwede mo kami mabagsakan sa duwa ka linya sa imong mga nabatian. Kaya duwa lang ka linya. Mahatag sa isang commission. Duwa lang anay ka linya, kinapangayo. Dali lang, di ba la, sir? Grabe, it's like, may intermission number si Miss Yan. Pero subong, ano lang anay, duwa lang kalinya ang ginapangayo natin. Para sa aton nga mga, nagkakaon subong sa Kama Seaside Cafe para makabatiman sila sa imo nga boses bago ka karon magkanta. Makanta siya? Ay po, makanta siya dali karon. O sige na. Sige go. Duwa lang kalinya yan. Okay, sa mga nabatian mo kanina, nung gusto mo ihamat, sige isa na lang kanina. Dula. Sige, ako na sila nandula na sila. Supaling, nadula na sila. Hindi ko sinahuya. No? Alright. Takot kang masaktan. Pero nananakit ka naman. Takot kang masaktan pero nananakit ka naman. Do ako tuhaw. Sige na lang nga. Hindi ka nakapagsakiton. Pero ambot lang kay sini nga mga inadlaw, sini nga mga months early this year. Grabe, nasakitan din ako ya. I am in this stage of my life na gusto ko lang mag-level up. Pareho, sini nga mga cafe, may second floor na sila. Kaso, subukan nga tuig, I have been grieving. Grieving. And then, kasi syempre nag-level up ng mga upod ko sa opisina. Pareho to kay Ma'am Kagina nga may office siya, Saturday, Sunday na, pero nag-ubra man Japon. Ang atong mga upod, proceed na sa next part sa ilang life as kinag-retire na sila, no? Di ako nga nabili, nagpapangasubo. Grabe, natugin bayaan, gid ako, pero nalipay man ako sa ila. Ang isa ka-grief, kagina, ang intention, no? Losing someone we love. Pao na matyan man ako sa akon nga ito. Grabe man nga pasakit. Ang akon nga napagsyagan. Kay, napagsyan ako sa ido. Pangatlo, ang hindi ko din gusto nga mamatsyagan, na may iban na siya nga ginapalangga. Aragoy, yung mali ang palangga ko, pero ang butla, kung to, ay hala. Diba, no? Do mas manami ka sa pusbatunon nga nadula ang isa katawo kaysa sa ingod mo siya, pero ang feelings wala na. Aragoy. Wala ka ko sa may ginatulog dito, no? Dili ka na akong gatulog, wala ka akong gatulog dito. No, kay basi ara siya, nag-online. Grabe, si mama nga ako ginatulog. Yes, makakawin man ang ako ginatulog. Ready ka naman, ha? Kay basi mapa-instant ako sa iyo. Aman lang, ay, naku! No? Kaya nga, ini nga poem, nasulat ko siya actually sa sinilang. Kanggapon lang. Kanggapon lang. Kaya nadumduman kung, diba, what if, kung na-experience ko na yung namatyan. Tapos mag-move on. Pero what if kung ingod mo siya, pero hindi mo nabalaan kung di ba nang iyang presensya no, sa aton. I have experienced short-term memory loss. That is after now sa aton nga for those online viewers ko, balaan yung man nga na COVID ako way back 2021, isa na siya ka-effect sa akon. Madali ako malipat. Tapos, grabe akong brain fog. Ara ko sa present sa akong family, pero ang akong nga mind, wala. Nagalukal siya. And, basi may mga kita loved ones na nag-experience ng Alzheimer's, no? Mga parents na po, or di galing kinalangga. Nagka-amnesia. Wala man pani, no? Pero, this piece is about those loved ones na nabilin, na nagka-experience on behalf of those people who stayed strong for their family members, for their special someone na nagkaka-experience sa memory loss, sa brain fog na pariyo sa naagyan ko. So, this is short and this is kind of sweet para sa inyo. Ay, may dedication para sa inyo. Para sa inyo, yes. So, here goes. Masakit na kamatuuran ang akong subok na batsyagan. Pinaabot sa imo mga
maupod ko ikaw masaya. Apang nagbago ang tanan sa isa ka pisok, ito na pamatuan. Sa panganod ikaw nagalutaw, tanigdam ko lang, pag ako makabugtaw. Ang ngalan ko imo ginakalipatan, bistan diin ko lang ikaw madangtan, pati wallet, pag cellphone, nagakadula, ang bandila, muturo ko sa imo, wala-wala. Haksa ako sa nagligad, di bala, mahimo pa kita sa pugad. Kaupod ang atong mga napsag ng ispis, makantaas at imog, magdibis. Haluki ako sa kamatuuran. Ako bala, imo kabalikan. Kaupod sang gabuhin, mga memorya, ako ang pagdugang sa imong pagtulak. Ano kasakit? Mahibaluan? Palatsagon ko nga daw ginhamtangan. Hindi ko gusto nga ikaw matulak. Amo bala ini kasakit? Magtalangga. To all those surviving spouse, surviving parents, surviving daughters, and sisters, son, who are taking care of their special loved ones, nagkakatula ilang memory. They are present physically, but they are mentally out of nowhere. Congratulations for being strong. Thank you so much for being strong. Stay strong, keep going, hanggang kanina, padayon lang itatanan. So, Ara, salamat gid sa aton mga participants, salamat gid sa aton mga sponsors, especially to Coma Seaside Cafe Bistro. Thank you so much, Sir Charlon, for having this community, the Venhole Artist Community. We have a lot of artists, at mga hibumunot sa atong lugar na gusto ta ipaabot, kaya hindi kita kabalo kung paano ina-deliver. We have Venhole as your Venhole, no? Alaot masan in a creative way. So, I guess ang aton nga champion, ready na sa iyang intermission number. Yes, ready na ang aton nga champion for Compass 1.0. Ali na siya. I'm gonna hand in the microphone to her. And of course, to our judges, ready naman sila. Si ma'am, doong matulay-ner man si ma'am. Matulay-ner si ma'am nga. Dalawang bagsak bago natin ibigay ang trophy for our winners. Let us all clap our hands to Yan Yan. Manigyan gusto ko yung mo, hindi ko preparado. So, sino din yung mga gimbos? Ay, wala kami. Kamusta ang nabatsyag? So, Compo is about sa ghosting. Hindi niya about sa on, ha? Sa pagkahilig kong maglaro ng tago-taguan noong kagustusan, akala ko'y laro lamang na may wakas sa tangganan. Sa bawat bilang mula isa hanggang tatlo, madaling matunton saan man sila magtago. Ngunit sa paglipas ng mga taon, aking napagtanto, hindi lahat ng nagtatago ay natatagpuan natin. May mga aninong lumalayo sa dilim at may mga pusong napukubre sa mga lihim. Larong tago-taguan, bakit pa inaya kung ako napiling paglaruan? Ako, ang iniwan sa ilalim na maliwanag na buwan, hindi pa nakapagsimulang magbilang pero alam nang walang matatagpuan. Dinadaya, pero hindi inalintana dahil bakas ang pagkagustong maglaro. Kahit ay daya, isinasawala ang mga gustong kumawala, ang nag-ayang magtago, pero hindi nagpakita. Bakit ba ang hirap sabihing ayaw na? O kailangan munang magpahinga? Bakit kailangan iwan akong mag-isa? Bakit kailangan iwan akong hindi alam kung may matatagpuan pa? Ngunit magpapatuloy ako sa paghahanap. Umaasa na sa
Naghihintay sa kawalan hanggat hindi ko naririnig ang iyong paalam. Subalit hanggang kailan ako magbibilang sa wala? Hanggang kailan ako maghahanap sa taong hindi nagtatago pero hindi rin nagpapakita? Natatakot ako. Baka sa dulo nito, baka pag pinalikuran kong laro mo, magsisisi ako. Kaya sinubukan kong magdaya. Nagtanong kung saan ka nakikita, ipiniliwanag ang sugat na iyon iniwan. Subalit kahit anong salita ang aking bitawan, tila ako'y nagpistulang aninong hindi alam kung kayo hindi alam kung kayong pakinggan ni Isay walang nagturo, walang nagkusak ang ituro, lahat tahimik, walang umimik. Kahit pilitin kong binibigyang kahulugan ng katahimikan, pilit kong unawain ng walang kibuan, binubuo ang mga sagot mula sa guhit ng alaala. Bakit nga ba ang iniwan ang siyang kailangang magpaliwanag? Bakit ako ang kailangang magpasa ng bigat ng iyong pagkawala? Bakit ako ang nakakaramdam ng hindi ka mahal-mahal kung nagmahal lang naman ako ng tama? Ngunit sa kabila ng lahat, sa kabila ng paghahanap, sa kabila ng bawat sigaw na hindi mo sinagot, sa kabila ng panahong sa aking paglimot, sa kabila ng bawat hakbang na inilapit ko, isang katotohanan ng pilit na kumakatok sa aking kamalayan. Wala ka na. At marahil hindi ka naman talaga nawala, sapagkat ang nawala ay ako. Nabigo, nalunod sa sariling paghihintay, nabulag sa pag-asang may babalikan pa, at naging anino sa larong ako lamang ang naglaro. Dahil sa katotohanan, hindi ka nagtatago. Hindi mo ko iniwan sa larong tagu-taguan sapagkat matagal mo na pala akong nilisan. At ako na lang pala ang nagpapakahirap na ikay matagpuan. Habang ikaw matagal na akong kinalimutan, para pala akong nagtatambang hapusin ang ulap. Pangaraping maabot ang bituin kumikislap. Hawakan ng tubig, yakapin ang hangin, pilit na kinakapit ang mga bagay na kailanman ay hindi naging akin. Kaya sa huling pagkakataon, hindi na ako magbibilang simula ngayon. Hindi na ako maghahanap pa. Hindi na ako magiging taya. Ibabaon ko na sa dilim ang pangalang matagal mo nang isinigaw. Ililipin ko na sa hangin ang pag-asang matagal ko nang tinanaw. Hindi na kita tatawagin. Hindi na ako mag-aabang. Hindi na ako lilingon. Hindi na magdaramdam. Kung sakaling mang isipan mong bumalik sa akin, kung sakaling mang isipan mo kung ako'y hanapin, gago. Ako naman ang hindi mo kailanman matatagpuan. Grabe, nabatian mo gid. Sarap! Sarap na sarap. Kasakit no mag-ghost kita. Pero hindi ko nung pati nga masarap na mag-ghost kita kung yung ghost ka. Kung inaboy kita sang bato, haboy kita sang tinapay, sa mo yun, ay no! Haboy kita sang pagpalangga. Amo gani, ali, makabuhay kita sang pagpalangga. This is my personal pick as your host, no? As your host, pero hindi ko yung as a judge, no? Ang as a judge na ano na, ginpasa ko na aton nga tali, iliya as a host. It's very important as a performer, as a host and as a performer that we show up. So, I would like to give this special gift, no? Total, it's already September. So, this is the Secret Santa Cap from our sponsor, na secret lang ko na kung sino siya. Thank you for showing up. Biskan mas malaking pangatsyag mo. Yes, so this is for you, Mark. Join me on stage. This is a special gift from our secret sponsor. Yes, this is for you. Susuka. Tapos papapicture kita. Pwede ka pa picture? Pwede ka pa picture? Nagisin siya kung pwede ka picture. Picturein kami. Oh, picturein kami. Thank you so much. As a performer, it's very important that we show up. Whatever happens, pag may commitment, go. Okay, sana all committed. Thank you so much, Mark. Of course. Second na may special gift sa aton sa buong hapon. Hala, nagula siya. Siyempre, thank you for joining me kagina sa live naton. Bisa mula nila nabatianan ni mga people. Then I called in our swerte-swerte na nagkaon ng diri sa Kamal Seafood Cafe Bistro. Ma'am Erica, pwede na ka lawagan diri. We have a special gift for you, Ma'am Erica. Join me. Thank you so
so much. Ginalawa ko nga magbisita sa imo dira na table. And now, this is for you. Yes? Yeah, thank you, Ma'am Erica. Join me on stage. This is our special gift for you. Pwede na mo bagyan ang imong timog. Ay, kita, live kita sa Facebook and YouTube. Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. Say hi to our viewers. Hi po, America. Yes, and hi man sa aton na mga customers ng poets. Hindi bang kalikon sa atong kamera? Dito, hi. Hi po. Ayun, hi po sa inyong lahat. Picture kita. Wala sound lang. Oh, wala sound. Okay, let's picture. Thank you so much, Ma'am Erica. There you go, doon. Nagkaulang din siya. Nag-umbra pa siya. Subong, may ara siya ng special prize hanin sa whole artist community. Thank you so much, no? Sa amiga, kung naman nag-hi nung ginangagin sa kulot niya, yung amiga, pag-hi! Ayun, no? Ano mo nga lang, ma'am? Mahay lang po. Ano mo name? Wow, letter E man, Ella. Ella, Ella, Hi, Ma'am Ella. Regards, amiga mo da, kanina namin kaya, hairstyle. Oh, hairstyle. Of course, syempre, thank you so much to all our sponsors. We have Kamat Cafe, no? Manabugin ka salamat for catering Kumpas since our first year and now on our second year. Thank you so much, Spikes Tattoo Studio, AAA Sports Center, Safe Food Hub, Pickle Point Iloilo, Pete's Grill, New Horizon Concept Unlimited, MadTech Net Cafe, and of course, Degka Wakeboard Park. Siyempre, pasalamatan naman sa atong mga viewers online. Ali nga, kinakita sa atong mga poets, kung sino atong mga judges. Now, let me call in our judges, 2 judges. They will be receiving this gift certificate from People A Sports Center. So this gift certificate entitles the bearer to avail any of the amusement services good for one day. So may billiards, table tennis, board games, dart, or, gusto ko ni ma'am, jiu-jitsu. Diba? Ang martial arts, in case may mag-ghost sa aton, sa inyo mga bata, sa inyo mga hinablos, no? At least hindi ka mo magpinundo kay si tita ko. Jiu-jitsu. Ayun, so let us call in our judge for this afternoon, the language instructor at Fast Aviation Academy Incorporated, Ma'am Edsel Salarda. Laktaran man dyan! Ma'am Edsel, ready ka na? Ready sa ano? Duwa ka live? Kapisigit si Ma'am. May nagkilitin si Ma'am. Ay, Ma'am, thank you. Pipicture kita po kay Sir Charles. Hindi upod ka sa amon. Sige, ma'am. Center. Okay, thank you so much, Ma'am Edsel. And of course, our second judge, an ED English graduate at West, and of course, the principal of Sacred Heart Iloilo. Let's clap our hands to Ma'am Mary Duenas. We will also be receiving a gift certificate from AAA Sports Center. Thank you so much. And of course, our Chief Judge, she will be receiving the same certificate. Thank you to myself. Ayun. And yes, thank you so much. Last year, ready na sa wala pa naka-ready ang tabulation, no? Ini-chismis lang niya, ma'am. Ini-initially chismis. Kung halin sa akong totoo din niya. Mamo, sa aton nga round 1 sa Kumpas, supposedly, ma-join man ako sa competition. Kaso, ang pag-meet namon ni Sir Charles, di kuya pa na sa vlogger. Tapos sabi ako, kasi gusto mo dahil sa MC, dito mas, papakya akong nagkakapot ko, mahit mo! Ay, sa nagkakapot sa cellphone. No, ganun sir, join ka na lang. So, nakauo ako. Nag-join ako. Kaso, on the day, wala kami MC. So, akong plano nga maging MC. Naging MC din man ako. And that's how Sir Charles discovered me na, ay wala,
nga tinungto si Miss B nga MC siya, no? Ang MC, gid man galing. Gusto mo wala ilang ko na painta, ma'am? Siyempre palangga ko nga doon, community, nagsulat gid ako para sa ila. Pero pag sa Kumpas 3.0, tali ba kasulat man ka mo, ma'am, no? Oo, yun, no? 3.0, yes, grabe. May mga viewers na ito nandan, may commitment na kita. Ang isa ka judge, sikreto lang. Masulat siya kang ma-perform. Nag-pitch si ma'am. Ang isang pagka-judge, wala pa nakahuo, pero mapahuo, ayan. Lantawan na kung ara na ang Kumpas 3.0 amugani. Once again, bantayan natin. Please follow our page. That's Vent Hole Artist Community. After this session, basi papagwa kita next year, no, sa Kumpas 3.0. And for this year, no, our criteria of judging, we have clarity and originality, 30%, lyricism, wordplay, 20%, delivery, 30%, adherence to the topic, 10%, and audience impact, 10%. Our winners will be receiving a certificate from AAA Sports Center, no? 1 day na services sa may AAA, that is at Festive Walk Mall sa may Mega World. They can avail either billiards, table tennis, board games, darts, or Jiu-Jitsu. Ako, kung gini yung Jiu-Jitsu yan. Gusto ko gini mag-learn sa Jiu-Jitsu. They will also be receiving a ticket, no? VIP ticket from DECA. Wakeboard. Grabe. Mahampang sila sa wakeboard. Dira sa may barangay Pandak Pavia, no? Sa sulod sa DECA Homes. Ara, this will be received by all the participants. Oh, palakpakan naman dyan! Yes! I-schedule yung upod kita tanan dito, no? Nga mga kampang sa may AAA. Pero wala kami diya sa deka nga wakeboard. Yung kasi bala, di ba ma'am? Tani meron nakita, no? Pero wala patupan mo na sa wakeboard, no? Hindi na kami dapat daliga. Ay, kamukha mo na naman. Ako, ginangyuri-o, di ba mo? Hindi na kami daliga. Sige na lang, sila na lang ang mag-enjoy sa kay DECA na gift certificate. Of course, our top 3 will also be receiving trophies, no, from Vent Hole Artist Community and cash prize. Grabe, may cash prize naman kita this afternoon. Third place will be receiving 1,000 pesos cash prize. Our second runner-up will also be receiving 2,000 pesos. Ang aton na champion for Kumpas 2.0 will be receiving a trophy. Ang aton gift certificate from DECA, Wake Park, and AAA Sports Center, as well as 3,000 pesos. Yes! Imo-ay ha ng aton champion for this year, 2025. Doon nabudlayan yun ang aton na tabulators. Feeling ko may lawago naman ako. Oh, grabe, gilin mo yun, mo? Pibi? Kuliner, ma'am? Duwa ka mo eh, hindi na vlog ang tunduan ay, ma'am? Kuliner. Nakoy. Mas ka na yung language. Makadto ko na, ma'am, pero makadto ka mo din. Makadto ko na. Aray, hindi na ako makapamimik. Two-liner lang. Kaya kanina, yung tagaan, kita niyan yan, sa two-liner. Masakit. Masakit, pero mas masakit kung dito ikaw ang nagapanakit. Boy, ito na ita-inte. Ako ginawa ka yan. Okay, ma'am. Two-liner. Although this invite comes random, I like the feeling of like I said, although this invite comes random, I like the feeling to be here. Yes. I like the feeling to be here and be part of the fandom. You know! Diba? Like, di ako, very fans club na ni si ma'am. Oh, batian nyo na to, ma'am. Batian na to, no? Random.
fandom lang yun yung pag-invite kay ma'am, pero sumong partner siya sa fandom sa Belcool Artist Community. Yes na ba? Lalo si Ma'am Gina, kanina nagagirit. Gina, kanina nagagirit si ma'am. Ma'am, tanawang linyang bagsak naman dyan. We are so blessed because I think Sir Carmen was able to come up with this kind of competition for people to be able to express themselves, especially those who have that sort of emotions. This is a good way or a venue for you to be able to express yourselves. You don't need to hide. What you need to do is to simply express yourselves. That would be all. Wow, a place to express yourself. Yes, ma'am. We feel the same way, actually. Aside from being thankful that I'm here, giving the people here right now the chance to express themselves, and it becomes like a platform where you could express your thoughts, your feelings, and any kind of emotions that you have becomes definitely more meaningful in that sense. Okay? It's not a competition, but it's more of the art of expression. It's not just a competition, but it's an art of expression. Ayun! Running na naman tayo! And I guess ready na ang ating winners. Sa aton nga top 5. Siyempre, top 5. Ang top 5 ka, ano? Sir, grabe, so excited na siya sa top 3. Gusto yun na hindi lang na i-welcome na ito ng top 3. Dinataan sa aton nga top 5. Let us all welcome ang aton. Balik, alam ko, si Sir Ronnie nga akong namamit lang. Ikaw nang malamba. Okay, dali lang, tiwat. Basikot sa lako. Mahutik ko rin kayo, sir. Diba? Kaya ang paghutik para hindi kita mapitik. Ano? Okay, contestant number 6. It's me. Naglak pa kayo. Thank you so much from Becca. At ano pa ba yung pag-ibig? Kasi wala na wakeboard ko na certificate ka rin. Of course, let us all welcome to receive Becca VIP ticket for the Wake Park Iloilo, and of course get certificate from AAA. Let us all welcome contestants number 3 and number 5, Jmar and of course Will May. Join me on the stage to receive your certificate at Becca Wake Park Iloilo and AAA Sports Center. Thank you so much. Picture kita, Sir Charles. Thank you so much, Jmar and Will May. And of course, to announce our third place, can I call in Ma'am Edsel to join me on stage? For our third place, the person will be receiving, our poet will be receiving the same certificates from DECA and AAA, and of course, the trophy and 1,000 pesos. For our third place, we have contestant number 1. Contestant number 1, Bon Joven Española. Yes, picture this, Sir Charles. Yes, thank you so much, Ma'am Ed. And of course, to join me on stage to give the trophy, the cash prize, and
certificate, please join me, Ma'am Mary. For our second place, the person will be receiving certificates from DECA, Wake Park. We have AAA, a trophy, and 2,000 pesos for our second place. Contestant number, And the winner is contestant number 4. contestant number 4 is Angelica Terminado. Yes, Angelica, congratulations. And of course, for our champion, to join me on stage, our Compass 1.0 champion, please join me to give our certificate from DECA, Wake Park. Of course, certificate from AAA, trophy, and 3,000 pesos. Our first goes to contestant contestant number 2. Contestant number 2, Mark Magno. Congratulations! Yes, congratulations to all participants. Can we ask everyone to join us on stage para makapag-picture kita, and of course together with our judges. And then kita on stage. Yes, congratulations everyone. Thank you so much for the campaign. Yes, and of course to all our sponsors for this event. Spikes Tattoo Studio, AAA Sports Center, Safe Food Hub, Pickle Plate Iloilo, Kama Seaside Cafe Bistro, Pete's Grill, Mattec Net Cafe, and DECA Wake Park. To all participants, pa-picture kita tanan. 5 participants. All participants. Top 3, please stay for the photo. Top 3. Yes, and of course, salamat gid no sa tanan mga sponsors and sa atong top 3. Top 3, you will also be receiving a special session with Spikes Tattoo Studio. Kung gusto nyo magpa-tattoo, may ara ka mo nga libre nga pa-tattoo sa may Spikes Tattoo Studio. For our top 3, grabe. Kagina lang gina-experience kung paano magkuha sa plaster after ng patatuan. And kain pagin ang craft no, sa atong mga tattoo artists. We are performers but also we love our artists, no, visual artists. So thank you so much once again to Kama Seaside Cafe Bistro, to our judges, panel judges, to our organizers. Sir Charles, palakpakan naman dyan! Yes, this is once again your ambush interviewer about arts, brand, and culture.
your bombastic host of Iloilo City, Miss B, signing off. Maraming salamat.